Good morning! Kakagising ko lang. It's July 25 and ito maliwanag na kasi pag natutulog ako, binubuksan ko yung kortina and it's 7 a.m. in the morning na ngayon. Tapos ngayon mag-prepare na ako para pumasok. As in guys, antok pa. Hi guys, nandito ulit ako. Rest time ko ngayon. Bali 5 p.m. ng hapon. Tapos ngayon magre-rest ako ng 2 hours. Tapos bababa ulit ako mamaya para magtrabaho ulit. Ngayon ginawa ko yung life in a day ng YouTube and vacation nila. Tapos ginawa ko ngayon guys. Tapos ngayon sasagutan ko lang yung 4 na tanong ni YouTube kung ano daw. Sabi ni YouTube, what do you love? Kung ano yung mahal mo. I love fashion. Yung mahilig din ako mag-dress up. Sometimes mag-makeup. At kung ano ba yung what do you love? Anong gusto mong gawin or anong mahal mo. Pwede rin naman na I love my family and yun, I love fashion and I love my family. At ang second question nila ay what do you fear? Kung ano yung kinatatakutan mo. For now, kinakatakutan ko ay takot ako magmahal. I fear to love. Yes. Yan. Takot ako magmahal kasi baka masaktan ako or ako yung makasakit. Kasi baka hindi ko mapanindigan. Minsan kasi, yes, madali ako magmahal. Pero minsan madali akong sumuko kapag nahihirapan na. Kapag nahihirapan, yun ang problema. Kaya minsan takot ako magmahal. Yun. Kasi, yun, mabilis akong sumuko, tapos,
baka masaktan ko lang siya, na bitawan ko siya, ganun. Kasi ngayon, mas parang hindi ko priority yung pagmamahal or yung love life. Yung priority ko ngayon ay yung career, yung work, yung career, yung work para sa family ko. Kaya yun. At ang third question ay, what would you like to change? Either about the world or your own life. Halimbawa, I want to change kung dito sa world, sana mabago na, bumalik na sa normal, mawala na yung pandemic, at bumalik na sa normal. At in my own, I want to change, my routine. Halimbawa, ngayon, nagtatrabaho ako ng for how many years na nagtatrabaho. Gusto ko naman mabago naman yung routine ko na maybe next year or mabago naman yung routine ko na gusto ko na yung magtrabaho na ako naman yung boss. Gusto ko na yung magtrabaho na ako naman yung boss. Gusto ko, sarili ko na yung oras ko, ako na yung magmamanage ng oras ko. So, yun guys, yun lang yun. And then, sa fourth question, what's in your pocket? Sa pocket ng uniform ko, nakalagay lang doon tissue. This is my uniform. At yung laman ng pocket na to ay puro tissue. Yun lang yun guys. Ito lang yung laman ng pocket ko. So, yun lang guys. Yun lang yung 4 na question dito. And for today's, magtutulog muna ako kasi may rest time ako. Tapos babalik ulit ako mamaya sa trabaho. Anong oras na? Nag-check lang ako kanina ng mga notification. Ngayon, pag rest ko, ganito lang ako. Mag-check ng notification. Minsan, kapag may load ako, kapag may internet, check ng notification, ng Facebook, ng Messenger, tapos ng Facebook page, tapos YouTube, yun lang. Tapos, matutulog na ako. So, yun guys, babalik na ulit ako sa trabaho mamaya. Sleep muna ako, babalik ako mamaya. Ay guys, andito na ako sa higaan ko at naputol kanina yung pagkuha ko ng video nung pagdating ko galing sa trabaho ngayong gabi, ngayong 11 p.m. Kasi na out of memory na siya, na puno na full memory na siya. At ngayon ko lang na-check ngayon nga kasi titingnan ko na yung mga gallery ko tapos mag-i-edit ako. Ngayon ko lang na-check na meron palang video dito na almost 27 minutes. Tapos naka-block lang siya. Ibig sabihin, naiwanan ko pala kanina. Kaya pala na full memory siya kasi naiwanan ko siya kaninang naka-open pala yung camera nung paglabas ko kanina papunta sa trabaho. Kaya yun, na full memory siya kasi biro mo 27 minutes yung video clip na andito sa gallery ko. Kaya yun, dinilit ko na. Tapos ngayon, kaya nakapag-video ulit ako ngayon. Wala na, nagawa ko na yung mga gagawin ko. Naglaba lang ako kanina, tapos nagplansya ako ng uniform, tapos nagplansya din ako ng damit. Bali, na damit, kasi gagamitin ko yun sa susunod kong video ng fashion. So, yun guys,
ano na, 1 a.m. na dito. Matutulog na rin ako. Tapos, mag-edit pala ako ng mga ibang video. Tapos, magdi-delete ng mga hindi na kailangang video para malinis na yung phone ko. Para magkaroon ulit siya ng, ng space. So, yun guys. See you in my next video. Bye!